Alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? This is me. Kuya! Hello! Kuya, dito! Focus ka dito! Saan ka na naman nakatingin? Nandito na ako. Anyari naman sa'yo, kuya? Ba't parang nangangatog ka dyan, B? Ano mga iniisip mo lately? Yan na naman. Nag-away na naman kayo ni Mrs. na. Hindi mo kasi nilalambeng. Alam ko na. Anong date ngayon? Sige nga, tingin ka sa relo mo. Diba? January 22. 8 araw pa, be. Bago ka sumahod, huwag kang advance dyan. Yan ang mahirap sa'yo, eh. Kasi gastos ka ng gastos, tas pag dumating si Judith. Si Judith! Sino po si Judith? Si Judith po, yun po yung mahilig pong maningil ng, ay nako, sabi ko na ng kuryente, tubig. Ewan ko ba naman kasi sa'yo, gastos ka ng gastos, be. Ay, taas kamay sa lahat ng mga natatakot kay Judith. Alam mo, ako rin, isa rin ako sa mga natatakot kay Judith. Lalo na ngayon. Dami kong bayarin, B. Ang hirap talaga pag tumatanda na. Hello, ma. Pasan kayo? Pwede, I need your help. Okay lang yan, kuya. At least ngayon, magkakasama na tayo ulit ngayong hapon. Dahil oras na para sa programang favorite mo, Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip. pakinggan nyo to. Bakit? Trip, Trip lang. trip lang. It's a happy Wednesday, Kabisha. It's me, your one and only, ang iyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. Na ngayon ay parang sabog. Bukod kasi natatakot ako kay Judith sa mga bills na bayarin talaga. Isa sa mga pinagkakatakutan ko ngayon ay yung puyat. Puyat ako ngayon. Iba talaga kapag ka pumaparty hard kagabi. Ewan ko na lang, hindi na lang din ako talaga sumanay uminom. Ay, taas kamay sa mga puyat ngayong araw. Feeling ko tuloy sabog ako, be. Diba yung mga mata ko, Alam mo kung nakikita mo yung mata ko, medyo hindi yung lakas ang layo maging Marian Rivera neto, Pag mga gatong oras na ako, be. Pag mga talagang kulang ang tulog ni Maratoni, ay sinasabi na talaga, tas mamaya may takbo pa mi, ewan! Pero again, going back to what I'm saying a while ago, gusto mo yun, nag-i-English ka pa kahit wala ka ng kahit antok ka. Going back to what I'm saying kanina, sabi ko nga sa inyo, marami tayong mga bagay na kinakatakutan lately. At ako na nga po ang isa dyan, natatakot po akong makulangan ng tulog kasi alam mo na, as an atleta, kailangan 7 to 8 hours of sleep, dapat complete. Pero dahil ngayon, siguro 3 to 4 hours lang ang tulog ko, B. Isa sa mga kinakatakutan ko ang mawalan ng tulog, oras ng tulog. At syempre, si Judith. Sino ba dyan ang mga maraming bayarin ngayong araw? Alam nyo na, huwag nyo na akong utangan, B. Wala tayong yan. Pero kung ano man ang mga iniisip mo ngayong araw, kung may mga bagay kang kinakatakutan, sige na, ako na bahala sa'yo. Yayakapin kita. Yan naman ang mga gusto mo, di ba? Halika, samahan muna kita. Feel good vibes. Ngayong hapon, kasama pa rin ang iyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Chosen.